Bumisita sa Camp Colonel Juan Q. Miranda sa Naga City si Commissioner Rafael Vicente R. Calinisan, Vice Chairperson at Executive Officer ng National Police Commission o NAPOLCOM upang personal na makipagdialogo sa mga opisyal at personahe ng Camarines Sur Police Provincial Office. Kasama si Police Regional Office 5 Director Police Brigadier General Erosito Narito Miranda, mainit itong sinalubong ni Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. ng Kamsur PPO. Ayon sa Kaugmakaps, nakakaboost ng moral ng mga personel sa kanilang hanay ang personal na pakikipagpanayam ng opisyal ng National Police Commission. Sinabi ni Commissioner Calinisan, bahagi ito ng kanyang pagbisita sa lalawigan para bigyang diin ang kahalagahan ng integridad, disiplina at dedikasyon sa serbisyo publiko ng kapulisan. Lagi ho tayong nasa balita kung saan tayo ay nagdidisiplina sa pulis. Pero hindi po kasi nababalita yung mga magandang ginagawa natin para sa ating mga pulis. Madalas po tayo nagbibigay ng commendation pero halos di ko nakikita na nababalita yung commendation para sa ating mga PNP officers. So we need to go down para maintindihan nila na hindi naman nasa pedestal yung NAPOLCOM. Ang pananaw ko, dapat kasama mo ang tropa. Dapat nakikitahan ng iyong mga kasama. Ito yun. Ito ang pamamahala. Ito ang aking leadership style. I am one with the policemen. I am not above them, I am with them. Hinimok ni Commissioner Calinisan ang hanay ng kapulisan na patuloy na paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa komunidad, malasakit sa mamamayan at profesionalismo bilang pulis para bumalik ang tiwala ng mamamayan sa kanilang hanay. Sa Philippine Constitution, ang pulis ng pulis, NAPOLCOM. Totoo lang, ang boss ng pulis ay ang NAPOLCOM. Ngayon po, active partner po ang NAPOLCOM ng PNP kung saan ang moral at welfare ng ating kapulisan ay sinisilip, yung kanilang promotion, yung kanilang mga allowances, lahat po ng para sa pulis ay dapat sa pulis. Pero ang kapalit naman ho, kapag ang pulis ay nagwalangya, sigurado kong may paglalangyan. At we will be strict about it and we will show the Filipino people that the policeman is snappy, dapat po pagkatiwalaan, and we will rid our police force with abusive cops. Nagpapasalamat naman ang pamunuan ng Camarines Sur Police Provincial Office sa pagbisita ni Calinisan at paggabay sa mga kapulisan ng lalawigan. Jan Amador, CSN.